Hello po sa inyong lahat mga kabaryan. Nandito na naman po ako si Pinoy Coin Hunter para atin mong pag-usapan dito. Yan ang uh, apat na pirasong lumang barya. Yan ito po ay uh, mga Philippine old coins na tinatago ng ating uh, kabarya na yan nanonood dito sa aking YouTube channel na ito. Yan isa po siyang taga-subaybay. Kaya nais nice po niyang ipakita yung kanyang mga lumang barya dito. Ayan, sapagkat gusto niyang malaman kung magkano ang bintahan ng mga ito Ayan, sa ngayon. Ayan, sa kasalukuyan. Ayan, dahil yung mga bintahan po ng mga lumang barya ay uh, nagbabago. Ba ito po ay nagbabago. Ayan, depende po yan sa supply at saka demand. Ayan, kung maraming mga naghahanap nito, or gustong bumili ay tataas yung presyo. Ayan, kung pag uh, nasobrahan naman yung supply, kung sakaling uh, sabi natin kung uh, big, biglang dumami yung gustong magbenta ng kanilang mga lumang barya ay dito naman po uh, babagsak yung presyoan ng mga lumang barya. Ayan, meron po siyang mga uh, apat na pirasong lumang barya rito. At uh, yan yung nandito po sa ating uh, nasa dito po nasa bandang uh, ating uh, kaliwa ay isa po itong uh, commemorative coin. Ayan, may mababasa naman po natin dito sa kanyang gilid na People Power Revolution. Ayan. At ito naman ay ito yung lumang uh, isang piso. Lumang isang pisong barya. Yat, uh, basta isang pisong barya ay uh, nakaukit dito yung mukha ng ating uh, national hero, pambansang bayani, na si Jose Rizal ayan, dito sa bersyon na ito ay nakaharap po siya dito sa ating kaliwa samantalang dito, ayan, medyo mas bago po ito, mas maliit ng uh, konti ng bahagya yung kanyang sukat, ito po ay na, uh, yung pagkakaiba rito ay nakarap yung mukha ni uh, ni Dr. Jose Rizal dito sa ating bandang kanan ayan, dito naman po ay si Andres Bonifacio po, yung uh, ayan 2 peso po coin po ito, dalawang Piso, Nakaharap naman po siya dito sa bandang ating um, kaliwa ayan, May taong po 1989 Kaya ayan, magkano ba ang uh, bentaan sa mga ito? Ayan, ayan ang tanong ni Kabarya Kung magkano ang bintan sa mga uh, ganitong lumang barya sa ngayon Unahin po natin dito Sa kanyang, uh, ayan, ilapit lamang natin ng uh, malapitan Ayan, uh, unain po natin dito sa kanyang commemorative coin. Isa po itong 1 piso na commemorative coin. Ayan po, People Power Revolution. Ayan. Ayan, at ating alamin kung magkano ba ang bintahan nito. At ayan, makikita po natin dito sa website mismo ng Banko Sentral ng Pilipinas. Ang 10 piso People Power Revolution commemorative coin. Ayan. It's, ito po ay ang 10 piso People Power Revolution. Ayan. Minted po ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Ito po ay na-commemorate para sa historic events. Ayan. Makasaysayan na kaganapan na nangyari noong February uh, 22, to 25 taong 1986. Ayan, ang kanyang metallic composition ay pure nickel po ito. Kanyang diameter ay 36 mm. Ang kanyang timbang ay 22 grams. Ayan, yung kanyang gilid ay round or milled. Ayan, yung kanyang face value ay 10 peso. Ayan, ito po yung kanyang... Uh, yan ito po yung kanyang overside. Yan kitang-kita natin na ayan, uh, ayan na People Power Revolution yung nakasulat naka po sa ibaba ay Philippines. Tapos yung taon na February 22, to 25 1986. 'Yan, yung mga nakaukit dito na detalya ay ayan, kitang-kita natin yung uh, may mga tao. ayan, ayan nagpapak nagpapakita po yung kanilang uh, ginagawa ay ayan, uh, kanilang inilalarawan dito yung kaganapan na uh, 'yan pangyayari noong uh, uh, taong uh, February 1986 kung saan yung uh, nagkaroon dito sa ating bansa ng people Power Revolution. Ayan, dito naman po sa kanyang uh, likuran ay simple lamang po. Ito ito yung uh, napakalumang, lumang disenyo po ito. Nang um, makikita na rin natin sa lumang 1 peso coin. Ayan, Republika ng Pilipinas at uh, saka taong uh, 1988. Uh, 10 peso coin po pala ito, hindi 1 peso. Ayan, 10 peso. Nakatatak sa kanyang uh, ibaba. Nakalagay po dito, ayan, face value. Ayan, 10 peso po pala ito at hindi 1 peso. Ayan, ayan magkano ba ang uh, bintahan sa mga ganitong uh, lumang barya? Ako ay nagtanong-tanong sa mga community groups kung uh, magkano ba ang bintahan ng commemorative coin. Ayan, uh, ganito. At ayan po mga kabarya, sa aking uh, pagtatanong tanong sa mga community groups kung magkano ang uh, bintaan sa ganitong uh, commemorative coin na lumang barya ay ang minimum price po. Ayan. Sa lalong-lalo na sa ganitong uh, kondisyon ay uh, nasa 133 pesos. Ayan, minimum price. Kaya yung uh, yung ganito na klase na kondisyon ay medyo hindi po maganda yung kanyang pagkakatago hindi maayos. Pero hindi po natin masabi kasi eh, hindi gaanong malinaw kasi yung kuha rito ni Kabarya sa kanyang larawan na ito. Ayan. Pero mukhang parang medyo ayan, hindi gaanong maganda yung kanyang pagkakatago kumpara sa ipinakitang uh, larawan naman ng na nasang, na nasa na nakita natin sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, sa website ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya ito ay maaring ayan uh, siguro ay uh, ang halaga nito ay nasa 133 pesos. Siguro, maring aabot pa ito ng 140 pesos. Ayan. Depende kung uh, bihira lamang talaga yung uh, nagbebenta ng mga ganito. Ayan. depende sa uh, availability nito. Ayan. kaya pwede pang tumas ang uh, presyo nito. Ayan. maski ganito yung kanyang kondisyon. Ayan. Commemorative coin, ayan People Power Revolution at 10 peso coin. At ayan, dito naman po tayo sa 1 peso na Jose Rizal. Ayan, 1 peso. Medyo may mga gas-gas po siya. Ayan, common coin po ito. Ginamit po ito sa sirkulasyon. Kaya ganyan po ang kanyang itsura. Ayan, may mga gas-gas. 1 peso coin, Jose Rizal. Ayan, mas luma po ito na klase kumpara dito. Ayan, 1985 po yung uh, taon naman ng... Uh, ayan. 'Yung nandito, 'yung kanyang katabi na 1 piso na rin ito, 1 piso coin, Jose Rizal. Ayun. Mas malaki lamang 'yung sukat nito ng uh, konte. Ayun, mas maliit lang ito, 'yung bago. Kasi alam naman po natin na ganyan, paliit ng paliit. Hindi, bo, hindi ba ninyo napapansin yung mga barya natin? Yung mga lumang barya natin ay ang lalaki ng sukat. Tapos habang uh, tumatagal, naglalabas sila ng mga bagong version. ay paliit ng paliit yung sukat. Kaya yung 1 peso natin ngayon ay sobrang liit na. Ayan, so hindi na ganito. 'yan malaki pa rin ito yung, uh, yung, ito, yung uh, sumunod sa uh, version na ito. Kaya, ayan, Tignan nga natin yung taon. Kasi wala po tayong ideya sa taon nito. at uh, pagdating po sa presyuan ay mahalaga po yung malaman natin yung taon. Kaya yan, yung mga taon ng mga lumang barya. At ayan, yung, uh, yung uh, unang uh, one one piso coin ni Kabarya ay yan, kabilang po ito sa Filipino uh, Pilipino series. Yan, yung may taong 1972 to 1974. Kaya ayan, na-content uh, na, -content na rin po natin yan sa mga nakalipas na video. Yan, naraman na po natin kung ano yung mga presyuan pagdating sa mga ganitong uri ng lumang uh, one piece of coin. Ayan, 1972 at saka 1974. Pero ayan, ah, uh, banggitin pa rin po natin kung uh, magkano ang bintahan sa mga ganitong lumang bariya. At ayan, yung may taong 1972 na ganitong 1 one piso coin na lumang, uh, lumang bariya, 1972 ay nagkakalaga po ito ng 31 to 32 pesos. Minimum price po ito. Ayan, sa ganitong kondisyon uh, ay yan, maaaring uh, nasa yung presyo nito ay naglalaro sa 31 to 33 pesos. Yan, siguro ay mga 35 pesos ay yung uh, aabot ito ng 35 pesos. Kaya yan po ang uh, uh, bintahan kung pag sa community groups. Kaya ayan, yung taong 1973 naman po ay bihira po yung 1973. Yan, kaya wala po tayong ideya sa presyo ng may taong 1973. Marami pong naghahanap nito. Kaya mukhang uh, yung presyoan po ay talagang mataas siguro. Yan, depende kasi uh, depende kasi sa supply and demand yan. Ayan, sa availability. Kasi maski ito ay isang common coin lamang. Ayan, kung uh, maski common coin lamang ito pero hirap naman na makahanap ng ganito ay talagang mahal yan. Ayan, ayan yung 1974 naman po ay nagkakahalaga ng 37 or 38 pesos. Ayan, 38 pesos. Kaya pwedeng umabot po ito ng 45 pesos. Ayan, 45 pesos. Kung mas maganda talaga yung kondisyon nito at maganda yung kanyang pagkakatago ay malamang ay aabot pa ito ng 50 pesos. Ayan, ayan, dito naman po tayo sa katabi nitong 1 peso na may taong 1985. Ayan, magkano naman kaya ang bintahan nito? Ayan, ayan. sa aking pagtatanong ay a, aking nalaman kung magkano ang bintahan nito. Mukhang maganda naman po yung kanyang kondisyon. Kaya ayan 1985 ay nagkakahalaga po ito ng 30 pesos. Yan pwede pong uh, umabot ito ng 30 to 35 pesos. Ayun kasi mukhang uh, maayos naman po yata yung kanyang kondisyon dito. yan wala naman po siyang uh, malubhang Yupi or parang wala tayong uh, wala akong nakikita na Yupi Ayan, mukhang maayos naman po siya. Mga gasgas -gas lamang po yung uh, meron. Kaya pwedeng umabot ito ng uh, ayan, mga 35 or baka 40 pesos pa yan. Kaya ayan, 1985 o sir Rizal. Ayan, dito naman po tayo, 1989 na 2 peso coin. Ayan, yung uh, Republika ng Pilipinas. Uh, at ayan na po, siya naman po si Andres Bonifacio. Ayan, medyo may nangitim po siya dito na ayan, halos malapit dito sa uh, kanyang uh, bibig sa bibig ni Andres Bonifacio. Kaya ayan nat may, may taong 1989. Ayun, meron pa siyang nangitim dito pero mukhang wala naman po siyang mga Upi. ayan Ayun. Mga gasgas -gas lamang talagang maliliit na mga gasgas -gas. at ayan, medyo parang uh, may nangingitim ngitim na siya mukhang yung kanyang lugar kung saan ito nakatago ay mukhang hindi uh, maganda. Kaya yan, uh, ilipat natin ito kung saan po natin ito, ito, tinatago ay ilipat po natin sa tamang sa lugar na may tamang tempo temperatura. Yan. Kasi yung kung pag tinatago natin ito sa lugar na medyo yan, nagkakaroon ng moisture ay talagang uh, mangingitim ito. Magiging ganito may tamang lugar kung saan po natin dapat itago yung ating mga lumang barya. Kaya yan, 2 piece of coin na may taong 1989. Yan sa aking pagtatanong-tanong sa mga community groups ay ayan, aking na, uh, nalaman na ang bintahan sa ganitong lumang barya ay nasa 41 to 42 pesos. Minimum price. 41 to 42 pesos. Kaya kung Uh, medyo maganda ay ayan, maganda yung kanyang kondisyon ay mas mataas pa sa higit sa 41 to 42 pesos ang magiging presyo nito. Pero ayan pagdating po dito sa 2 uh, piso coin na ito ni Kabarya ay masasabi kong yan, pwedeng uh, naglalaro ito sa 40 to 45 pesos yung kanyang presyo. ayan. Yan po ang kanyang mga uh, lumang barya. Uh, apat na pirasong lumang barya. Pero yan, sa tingin ko yung uh, sa, laha, sa kanyang apat na mga lumang barya na ito ay yung uh, pinakamabilis ibenta rito, ay syempre walang iba kundi ang kanyang commemorative coin na ito. Kasi alam naman natin na bihira lamang talaga. At uh, nabibilang yung uh, yung um, uh, nailabas na Uh, bilang ng mga ganitong basta commemorative coin ay iilan lamang talaga yung nailabas na ganitong klase na barya kaya yan sa tingin ko ay ito yung pinakamanaling mabenta sa mga community groups ayan uh, sa mga online store ay syempre mas mataas yung presyuhan sa mga online stores kumpara sa mga community groups pero sa tingin ko ay medyo mas mahirap yung bintahan sa online store medyo mabagal ayan. kasi dyan po talaga bibili yung mga galing sa mga community groups kung wala talaga silang makita or mahanap sa mga community groups ay uh, ayan, saka sila pupunta sa mga online stores ayan, para hanapin kung meron ayan, ayan ito yung kanyang commemorative coin ayan, kung sa na uh, base sa aking sarili yung opinion ay ito yung talagang Uh, mabilis mabenta. Yan ang commemorative coin na ito. At ayan ang uh, apat na mga lumang barya dito ni Kabarya. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay click paki-click lamang po ang like button nito para naman po sa mga bago lamang dito kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe paki-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito marami pong salamat sa panonood ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat